Konti na lang. Ito ang makaramdam lang ng... Okay na yan. At least nawala na. Gumagal na pakiramdam nyo. Diba sabi ko natin nyo, huwag nyo sisisihin yung mga nag-therapy sa inyo. Kung nangako sila na ikaw ay mapapalakad nila, eh hindi naman nila kakayahan na magpatlayas ng mga masasamang elemento. Kasi may elemento rito, may involved ditong elemento. Baga sana may inside ka. Hindi ka gagaling. Si tatay nga, kanina kinilibutan, mataas. Tapos sabi nyo rito, bago kayo pumasok dito sa tahanan na sa taas ka ako kumakain. Sabi mo, kinalibutan ka. Ibig sabihin, binasbasa ka ng Diyos. Di ba? Ngayon, makakatulog ka na. Kaya mo ng elemento. Ngayon, balancer na gagawin natin. Importante na testing na kita. Hindi ko na pinakita sa live vlog. Sa YouTube channel, yung ano, yung... Sige, iga kayo na eh. Kagiling. Ay, sorry na eh. Sorry. Huwag muna pala. Hindi ko pa pala nagagawin ng hangin sa taas. Mali. Diba? Maganda yung mukha ng asawa niya kayo. May luwanas na. Kita nyo, hindi na kayo nasasaktan, no? Hindi na tulad kanina. Hawak pa lang, nasasaktan na kayo. Kayo nagsabi ha, galing sa bibig mo yun, galing sa bibig mo. Pumasok kayo rito, pinalibutan ka. Tapos yung asawa mo, pinalibutan sa'yo. Ibig sabihin, wala na. Magpasalamat kayo sa Diyos kasi nawakan ng Diyos ng Kristo. Diba? Kaya hindi kayo nakakain. Kaya hindi kayo pinapatulog. Hindi, ayaw mo ng elemento. Elemento lang yun. Hindi mo. Kaya sa ano, latak lang yun. Kailangan lang yun ng dishwashing wash. Tulog din. Nakakatawa ka lang ako. Kasi ba nakakabuhay-buhay itong elemento nito eh. Ano lang ito na yun, nasagi mo lang ito. Hindi lang tayo. Nagalit lang. Kaya yung itong elementong ito. Ingat. Dadala mo ga. Dadala. Ingat. Relax lang. Relax lang. Kasi kung papakita ko pa sa video yung ginawa natin, matagal. Mahaba. Pagtanggal nga lang sa'yo, nabot yata kami ng 15 hanggang 20, no? Tagal magtanggal nyo kasi matagal niya na ito ginawa niya sa ito. Natural lang nga. Natural lang. Okay. Kabila. Ganon. Okay. Diba? Naglaragap po ka na yung moto nyo? Hinga na mayo. Hinga pa. Sabi na lang. Okay. Tayo muna kayo. Pero, alalayan ko kasi sarado pa yung hangin. Lubuksan pa natin ang kote. Tayo lang. Forward. Abante. Hindi pa. O, diba? O, magaan na, o. Malapit na akong mapatukan. O, malapit na daw batukan yung asawa niyo. Babatukan ang asawa niyo, ha? Masama yun. O, di ba? Nakakatayo na kayo? O, sandal. Kunti pa. O, tama na. Hinga na maayos. Yan. Hinga. Di ba? O, hinga kayo malalim. O, di ba nawala na sakit? O, wala na kayong sapi. Huwag lang kayo sasabihan na mainitin ang ulo nyo para batukan yung asawa nyo. O, tumatawa na kayo. Sige, wala na kayo. O, di ba? O, magaan na pakiramdam nyo. Kita nyo ha? Hindi kayo nakahawak niya, kapatol ang daliri nyo. O, natural na yan, kunay. O, nagkakaroon na kayong balancer, di ba? Lumilinaw na yung mata nyo. Pakikita niyo ng pogi ng asawa nyo. Napaka-itil ko. Yung naman ang mga blockade nyo, masisibag daw, di ba? May punto nga kayong ano eh. Napaka-sipag nga po niya. Sigarito, di ba kasal kayo magluto ng ano? Ng kakalim. Eh, ano nga po, Sige na, siyempre iba. na ano kami umalis eh. Ganito. Ito talaga ang bala. Basta kayo magluto ng mga sinigang. Sinigang ng manok, naglagyan sa palukan na busbus. Busbus. Yun ay. Tagilid lang. Hindi, kahit basta tagilid kayong higa. Sige pa, dahan-dahan lang. Sige pa.
niyo yung paa niyo. Straight. Yan. Yan, ganyan. Ilagay niyo itong kamay niyo dito. Tapos itong isa dito. Hawakan niyo yan. Yan, ganyan lang. Lagay niyo ito sa bata. Huminga na kayo, trabaho niyo, huminga ka. Iganyan niyo ito. Tapos ito, ganyan niyo. Huwag kayo magala, huwag kang matakot, nandito ako eh. Stopper ako eh. Pag sinabing stopper, ako yung taga-salo. Hindi. Ayan. Kung naisipin mo na naglang ka. Hinga. Sige pa. Isa na lang. Kaman na yan. Sige. Diba tumunog? Kabila naman tayo. Side kayo ulit. Hindi. Ganun yung paa nyo. Sige. Sige, ba't ka lang maulog? Nandito na yung stopper nyo. Nahulog na yun. Patay tayo ito. Ganyan talaga yan eh. Matagal kayo hindi natutulog. Ilang taon na pa kayo hindi natutulog? Isang taon? Akala ko isang taon kayo hindi natutulog. Zombie na kayo. Diretso. Yan. Sige pa. Ang kabilang pa. Yung baba nyo pa. Yan. Diretso. Tapos ilagay nyo dito. Yan. Tapos dito. Yan. Hawakan nito. Yan. Huwag ka mag-alala na eh. Andito ako eh. Nasa gilid na. Oh, wala kayo sa gilid. Talaga sinadya ko to dahil para lumapit ang konti. Huwag kayo mag-alala na eh. Alisin nyo lang yung takot yung malalaglag. Yung malalaglag. Ito na lang. Hinga. Oh, yun. Lumalaw na yung hangin, di ba? Diretso higa. Diretso. Babaan natin ang unan. Yan. Yan. Lagay yung kamay dito sa dibdib. Iniisip mo malaglag ka eh. Nakatayo ka na nga eh. Wala ka pa rin tiwala kay Papa Jesus na. Nakatayo ka na eh. Sige. Diretso. Yan. Bukan pa. Right lang. May kasama ka na eh. Patay. May kasama ka patay. Nakapunta na. Kamag-anak mo pa doon. Baka nanay mo pa. At inala mo siya ng pasto? Nandyan siya. May nakita ko nakaupo niya kanina. Hindi siya makakapasok dito basta-basta. Kung walang pahintulot ng Diyos. Nantaya ka lang niya. Masaya siya. Napunta ka sa isang katulad ko ngayon. Totoo na eh. May nakita ko diyang patay. Kaso sinauna na yung ano niya eh. Damit niya. Kung kinala mo siya, salamat. Kala ko na Pasko, namasko ko. Namas ko pa sa nanay mo. Saka, kasi, talagang pagdadasal ko, mamano ko sa kanila. Nagmamana ko sa nanay mo. Kaya parang meron dyan parang bulaklakin ng damit eh. Ibaba yung panyo na eh. Sige, okay, maganda lang. Pakibibitaw na dito ay dumidaris na eh. Okay. Ipa. Nga muna ang malalim. Upo muna. Nakakatayo na kayo. Ay, hindi nyo nabibigay. Okay naman. Relax. Matagal kasi siya hindi natutulog. Hindi pa siya. Ngayon pa lang siya inantok kanina. Nantok siya. Pagkatapos ko siya linis sa spiritual. Automatical. 9 minutes yung pagkatapos. Relax lang na eh.
Alalaan nyo lang kuya. Huwag mo na kayo magkinay. Saglit lang. Tayo mo na kayo dyan. Saglit lang. Huminga mo na madali. Hawakan nyo mo na kaya. Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Para may magandang camera si nanay. Tingnan natin kung anong pinagbago. Kayo na yung humawak sa amin, pero alalay lang. Bitawan nyo tayo. Bitawan nyo. Bitawan nyo asawa nyo. O, tingnan nyo na ho. O, mabigat bagang. Gumaang po, hindi po kagaya ng... Kanina, hindi yung kahapon. Baka na naman sabihin nyo kahapon. Ngayon lang kayo ginamit ng Diyos. O, di ba, Nay? Kayo lang umawak niya, Nay. O, tingnan nyo. Dulo lang ng daliri yung hawakan ko sa inyo, Nay. Makakaroon siyang balanse, kuya. O, dahan-dahan lang, Nay. Kabila. Ikot lang, dahan-dahan. Maid lang. Hindi siya nahihilo. Malakas ang spirit niya. Salamat po. Mamaya na kayo naiyak na eh. Testing muna tayo lakad. Mamaya na kayo mamiyak pag napaan na. Okay. Papuin nyo ng asawa nyo. Dito, lagyan nyo puwan. Para sa ventilador. Para madasalan na siya. Dahan-dahan. Dahan-dahan na yun. O, di ba? Nakakatuwa, no? Makakatulog na kanya. Anong paramdam nyo? Masarap po. O, di ba? Salamat sa Diyos. Oh. Kaya wag kayong magagalit do sa therapy nyo kasi may sapi kayo. Kaya nga nangako siya na 20 days makakalakad kayo, 20 days ba sinabi niya. Ang masama nga hindi niya alam to sa may mga spiritual kayo. Makita mo binigyan ka ng paglalakad. Pag-isip pa po ako. Okay na po 'yun, pero Putok naman itong ugat. puputok 'yan kasi pag may sanib pumuputok. Sige, pasalamat na kayo sa Diyos. Salamat po sa Diyos. Pangalawa po kay Apo. Oh, shoutout niyo yung mga taga Bulacan sa kaibigan nyo. Gusto po sa mga taga-Pulilan. Bulacan. Kayo tay, shoutout niyo pamilya. Sir, pagka kaibigan, ang gagaling ko rin sa asawa mo. Sige, salamat. Thank you so much. Salamat po sa Panginoon Kristo unang-una. Thank you so much. Pakikiano ko na rin po siya. Teka lang. Antay lang muna natin.